نلت تواصيف السعادة حينما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa pag-aaral na ito, sa series na ito ay ating pinamagatan na tafsir Surah Al-kahf. Ay sisikapin natin na mabanggit dito ang mga tafsir ng ating mga ulama katulad halimbawa ni Ibn Kathir at ni Sa'di rahimahumullah ta'ala at mga iba pang mga scholar o ulama sa larangan ng tafsir. Pagkatapos ay magbabanggit tayo ng mga aral, leksyon at mga wisdom na nilalaman ng surah na ito. Ibig sabihin sa madaling salita, ang pag-aaral na ito ay hindi lamang basta't pag-aaral, pagbabanggit ng mga tafsir ng ating mga ulama, bagkus ito ay may kasamang pagninilay-nilay. Hindi lingid sa inyong kaalaman na ang Surah Al-kahf, ito ay nakafocus sa fitna at sa gamot sa fitna na ito. At ang fitna na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah na ito ay apat na klase. At ang apat na ito na fitna na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ay halos dito lamang ito yung pinakapundasyon. Dito umiikot yung fitna na hinaharap ng isang mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unang fitna ay ang fitna sa relihiyon. At ito ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga kabataan, kalalakihang binatilyo. Mga binatilyo na kalalakihan na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay nagkakilala, nagsama-sama laban sa umma na mga kafir na nasyon o di kay mga nasyon sa kanilang panahon, laban sa kanila at sa kanilang hari. Pangalawang fitna na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah na ito ay ang fitna sa kayamanan. At ito ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagkukwento ng dalawang lalaki. Sinabi ng iba sa mga ulama, itong dalawang lalaki na ito ay kabilang sa angkan ng Israel. Ang isa sa kanila ay isang pobreng mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang ikalawa naman ay isang mayamang kafir. Pangatlo ay ang fitna sa kaalaman. At ito ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagkukwento sa kanyang propeta na si Musa alayhi salam at ng isang butihing matuwid na lalaki na si Khadir. Ang kanilang ginawa ay ito ay parang paglalakbay sa kaalaman. Pang-apat ay ang fitna sa kapangyarihan at ito ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagkukwento niya kay Dhul-Qarnayn, isang mabuting pinuno na ang kanyang kapangyarihan pagka pinuno ay saklaw nito ang silangan at ng kanluran. Kayo ay aming inaanyayahan sa pag-aaral na ito at sabay-sabay nating pagnilay-nilayan ang surah, mga aya o salita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah na ito. Hanggang sa muli, binabati ko kayo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.